anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, Panginoon, ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, kahit po sa ating mga tahanan ngayon. Isang magandang umaga po.
So sa umaga pong ito, simulan po natin ang ating umaga na punong-puno ng pagpapasalamat, punong-puno ng pagsamba sa ating Panginoon. Amen? So invite everyone, tayo ay tumayo kahit sa ating mga tahanan po. Hindi po hadlang na dahil nasa tahanan tayo, hindi tayo tatayo. So let us stand up. Tayo po ay magpupuri sa ating Panginoon sa umaga pong ito. Amen? Amen. So pasalamatan po natin ang ating Diyos sa lahat po ng kanyang ginagawa sa ating mga buhay. Let's thank Him for the victory at sa mga kabutihan na ginagawa niya po sa ating mga buhay. Amen, amen. Today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank the Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me a light. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Jesus. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart we will sing. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, oh, we will bless His name. I will bless your name. Say, thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Oh, I just want to thank you. Oh, sing thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you for everything that you have done, Lord. Yeah, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm. Come on, let's bless His name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, we give you thanks, we give you glory. Thank you, Lord. I just want to
Jesus. Hallelujah, Father God. Oh, we praise you, we glorify your name, O God. Lord, we come before you, Panginoon. Lord, kami po yung nagpapakumbaba, O God, sa iyong harapan. Lord, tunay nga, wala po kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. Lord, we thank you, Father God. Lord, we thank you sa araw na to, Panginoon. Lord, we thank you for your love, Panginoon. We thank you, O God, sa mga panibagong bagay, O Father God, na inihanda mo po para sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat sa araw na to, Father God. Lord, bless your word today, O Father God. Bless mo po, Panginoon, ang iyong anak, O God, na maghahayag na iyong salita, O God, sa umagang ito, O God. Lord, ikaw pong makita at maitaas, Lord God, sa kanyang buhay, Panginoon. And Lord, lahat ng manonood, O Father God, lahat ng attend ng service, O God, ay hindi aalis sa lugar na to, Lord God. Hindi matatapos ang live service, O Panginoon, na hindi nare-receive ang kanilang portion, Panginoon. They will experience you, Panginoon, Lord. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, Holy Spirit, freely move in this place, Panginoon. Lord, we entrust to you this morning, this service, Panginoon. Ikaw nga pong manguna, Lord God, sa umagang ito. Lord, we thank you, Father God. We thank you, Father God. Lord, bigyan mo po ng excitement ang aming puso, O God, sa mga bagay na ipaparanas mo po sa amin, Lord God, ngayong araw na to, O God. Lord, open our hearts, Lord God. Fill our cups, O Father God. Lord, open our eyes, Lord God, that we may see, Lord God, kung ano mong mga Lord, ang mga bagay na ipapakita mo po sa amin. Lord, open our ears, O God, na marinig namin, O Father God, ang iyong kagustuhan, Lord God. So, we thank you, O God. So, iyo po ang lahat ng papuri, pasasalamat, Panginoon. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. We love you, Father God. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Patuloy po tayong sasamba sa ating Diyos. Patuloy nating idideklara that we are victorious because of our God. Amen? Amen. Tayo po ba'y handa na at excited na sumamba sa ating Panginoon? Pwede po ba tayong sumigaw? Hallelujah! Oh, come on, let's praise the name of Jesus. Worship the name of the Lord. We will declare we are victorious. Oh, thank you, Jesus. Para po sa ating Diyos. We are victors, we are conquerors, we have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors, we are victors, we are conquerors, conquerors. Victors, say, we are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors, Lord, we are conquerors. Conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. And victors in Christ. Victors in Christ. Say, victors, we reign forever. Victors in Christ. Life conquers death evermore. Trumpets shall sound. The dead shall be raised immortal through the blood of Jesus Christ. We have overcome. We are victors. Yes, Lord. We are conquerors. We have triumphed
victors, we reign forever. Victors in Christ, like conquest evermore. Trumpet shall sound, dead shall be raised immortal through the blood of Jesus Christ. We have overcome. We have overcome. Say, victors. We are victors. We reign forever. Victors. We are victors. We reign. We are victors. We are victors in Christ. We have triumphed through the blood. Say, we have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Oh yes, Lord. Thank you for the victory. Come on, let's celebrate. We have a weapon of warfare, the praises of God in my mouth. Sing, we have the sword. We have the sword of the Spirit, the word of truth, the word of God. For no weapon formed against us will prosper. Oh yes, Lord. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance. Powers of the air. Come on, let's clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we chant with joy, the host of hell will flee. As we lift our hands, this battle will be. We will shout with a shout of victory. Woo! His name will be praised. We do not fight with earthly weapons. Oh, but with the weapons of the Lord. With the weapons of the Lord. Sing, we are the church. We are the church, the mighty army. A people of praise, a people of war. No weapon, for no weapon formed against us will prosper. Come on, let's declare. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus. Come on, church, we will say, powers of the air. Come on, let's clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the host of hell will flee. As we lift our hands, as we lift our hands, this battle will be won. And a shout of victory. Woo! This name will. Once again, we will declare, we do not fight. Hey! We do not fight with earthly weapons, but with the weapons of the Lord. Of the Lord. Yes, Lord, we are the church. We are the church, the mighty army. A people of praise, a people of war. For no weapons, Lord, for no weapons formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and
your hearts, lift your praise, lift your worship unto the Lord, the Most High God, the Alpha and Omega, the beginning and the end. Oh, we praise your name, oh Jesus. Thank you for the victory. Thank you for the victory, oh Lord. Oh, we worship you. Oh, thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Sa umaga pong ito, mga kapatid, patuloy nating purihin ang pangalan ng ating Diyos. Dahil tunay nga na ang victory ay nanggagaling po sa ating Panginoon. That's why He deserves all the praises, all the glory of His people. Sa bawat pag-awit po natin sa umagang ito, let us sing with all of our hearts. Awitan natin ang Panginoon ng buong puso, buong lakas, at pasalamatan po natin siya sa lahat ng kanyang ginagawa sa ating buhay. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see His wounds, His hands, His feet, my Savior, the cursed His body bound and drenched in tears, they laid Him down. Joseph stood the entrance in by heavy stone, Messiah stand and all alone. Come on, church, we will praise the name of Jesus. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise, oh Lord our God. Yet on the third, the break of dawn, the Son of Heaven rose again. Oh, trample death, where is your sting? The angels roar for Christ the King. Oh, praise the name.
robes of white, the blazing sun shall pierce the night, and I will ride among the sands. My castrants falls when Jesus fades. Sing
We will declare your worship. Oh God, receive the highest praise of your people. Receive the highest worship of your people. You deserve everything. You deserve to be praised. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence, God. Oh, yes, oh Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Worship your name, oh Jesus. Thank you for your presence, Lord. Thank you for your Holy Spirit, God. Oh, it's so good to be in your presence. It's so good to be in your presence, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Continue to feel the presence of God this morning. Tayo sumasamba sa ating Panginoon. Ang kanyang presensya ay nasa ating kalagitnaan. He is moving in our midst. He is doing something in our lives. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. We worship your name. We worship your name. We see the deepest desires of our hearts, Lord. It's not about the song. It's not about our talents. It's not about our knowledge. Lord, it's all about you. It's all about you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship your name. We glorify your name, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, for empowering us this morning. Thank you, Jesus, for the joy. Thank you, Jesus, for the healing. Thank you, Jesus, for deliverance. Thank you, Jesus, for the peace. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Walang katulad ang iyong presensya, Panginoon. Oh, thank you, God. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Panginoon, this morning, muli kaming lumalapit sa inyo, Panginoon. Muli kaming nagpapakumbaba. Inaamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa, O Diyos. Lord God, this morning, nakita mo ang pagsamba, Panginoon, ng iyong mga anak. Ang pagsamba, Panginoon, na nanggagaling sa aming mga puso. Lord God, sa umaga pong ito, patuloy mong kausapin ang iyong mga anak. Lord, as we open up our hearts, as we open up our minds, aming mga tenga, Panginoon, Lord God, speak to your people. Kausapin mong bawat isa sa amin sa umagang ito, O Diyos. Lord God, once again, we are here to give you the highest praise, to give you the highest worship that you deserve. Lord, we surrender our lives to you. We give everything that we have for you. We thank you, Jesus. We bless your name, we praise your name. In Jesus' name we pray. Lahat po tayo magsabi ng Amen and Amen and Amen. Thank you. Good morning po sa bawat isa. Ako po si Abigail Balonso. And gusto ko pong i-testify yung kabutihan po ng Lord sa buhay ko, sa pag-aaral ko na ayun po, finally, by December po, tapos na po ako. And waiting na lang po ako ng graduation ko next year. And gusto ko lang po i-share na, yun nga po, dahil po ngayong pandemic po, dahil nga po nagka-COVID, lalo po kasi akong na-delay. And talagang nasa Lord po talaga yung perfect timing. And yung favor po na, yun nga po yung favor po na naranasan ko na
Yung sa OJT ko po, unang interview po na na-receive ko sa isang company, natanggap po agad ako. And natapos ko po agad yung OJT ko. Kaya meron pa po akong ilang months left bago officially po na matapos yung term ko. And dahil nga po maaga po akong natapos sa OJT ko, naging desire po ng puso ko na magkaroon pa po ng work po or kahit po mga freelance work. And praise God po sa favor na binigay ng Panginoon dahil before po ako matapos sa OJT ko doon sa company, nag-message po sa akin yung supervisor ko na gusto po nila akong i-hire as freelancer or i-hire doon po nila ako as consultant. Talagang praise God po na sa favor po na pinaranas niya po sa akin and sa kabutihan po niya sa buhay ko. Atin. Nais ko lamang po magbigay ng papuri, pasasalamat po sa ating dakilang Diyos that truly He is our provider, He is our healer. Amen. Ito pong first week na to, dumanas po ang aking pamilya, ng aming pong pamilya, ng pagsubok, dahil po ang aking bunsong kapatid, kasama ng kanyang asawa, ng kanyang 2 buwan na sanggol na anak, maging ang aking mga magulang. Sila po ay tinamaan ng COVID-19. Amen. Ito pong first week na to, napansin po ng aking kapatid dahil after po mabaksinan ng aking ama, ay lumabas po yung kanyang symptoms o yung symptoms ng COVID-19. Bumababa ang oxygen level, lumalala yung kanyang pag-ubo. So, nung tumawag po ang aking kapatid sa isang doktor o tinawagan po siya ng isang doktor, ang sabi sa kanya, ang advice sa kanya, kailangan na pong dalhin kaagad-agad ang aking ama sa isang ospital. Amen? Alam naman po natin ang sitwasyon sa mga ospital, especially COVID-19 patient. Kailangan pa pong pumila. Amen? Pero naranasan po namin yung pabor ng Diyos dahil humingi po kami ng favor sa Lord na kung saan yung favor na yun ibinigay niya po sa amin. Within 30 minutes, dahil sa connection na ginamit ng Panginoon, hindi na po pumila ang aking tatay at siya po ay na-admit agad-agad. Amen? And even po, yun pong, dahil po sa sitwasyon po namin, ako po ay naririto ngayon sa Cavite. Ang aking pangalawang kapatid ay nasa Nueva Vizcaya. Yung bunso kong kapatid na nagka-COVID, 10 ng kanyang pamilya ay naka-quarantine. So wala po kaming choice at wala pong magbabantay sa aming mga magulang, kundi kami po ay kinakailangang mag-hire ng magbabantay. Yung magbabantay na yan, nag-check po ang aking kapatid ng mga range ng babayaran kung magkano per day. So nakakita po siya, meron pong 5,000 per day, 8,000 per day, 10,000 per day. Pero yung favor pa rin po hiningi namin sa Panginoon. Meron po nag-message sa kanya at pumapayag po sa 2,000 per day. Amen? Ganyan pa man, sa 2,000 na yan, malaki pa din. Amen? Pero still, pinatuloy pa rin po namin dahil kailangan po na magbabantay. And everyday po, malaki po ang kinakailangan bayaran sa mga gamot. So kami magkakapatid, we decided na mag-loan sa halagang 100,000. Namulat na po sa amin magkakapatid na every time makatanggap po ang bawat isa sa amin, we have to give, we have to separate. Yun pong aming tithes and offering. So, nag-decide po kami na ihiwalay agad yung tithes para sa ating Panginoon. Alam niyo po ba, kinabukasan, hindi pa po namin nahuhulog sa tithes and offering bag, yun pong halagang 10,000. May tumawag po sa amin. May tumawag po sa akin at sinasabi niya, ano ang kailangan? Gusto kong tumulong. Amen? So, inopen po namin sa kanya na nag-loan kami na kinakailangan bayaran dahil malalaki ang binabayaran. Alam niyo po ba ang sabi niya? Ang sabi po niya sa akin, ako na ang bahala. Sagot ko na yung kalahati. That's around 50,000. Amen? So nakita po namin yung favor ng Lord sa tuwing tayo po
ay ibigay, sa tuwing tayo po ibigay natin yung ating ikapo at handog, our tithes and offering sa ating Panginoon. Hindi lamang po doon nagtapos yung pabor ng Diyos. And even po doon sa pag-discharge nila nung isang araw, yung araw na sila po ilalabas na. After po ma-deduct lahat ng mga discounts, senior citizen, ang PhilHealth, meron pa rin po kaming kailangan bayaran ng 165,000. Prior to that, ang nasa isip ng aking kapatid na pagkakuha sa statement of account, ilalapit po niya sa kanyang mga kakilala, ilalapit po niya sa ibang mga tao para lang mabawasan ang aming babayaran. Alam niyo po ba kung anong ginawa ng Panginoon? Pagkakuha po niya ng statement of account sa billing section, ang sabi po sa kanya, wala na kayong babayaran. Amen? Nakita po natin yung favor ng Lord. 165,000 may sumagot agad. Hindi pa man nadi-discharge ang aking tatay, hindi pa man naiaabot yung statement of account na para ipakita sa amin. Ang sabi agad sa billing section, sagot na, nasagutan na, o bayad na yung 165,000. Amen. Salamat sa favor ng Lord na truly He is our healer, He is our provider. Ngayon po, ang aking mga magulang ay nagpapalakas sa bahay ng aking bunsong kapatid. At alam po namin na ang Diyos ang kumikilos sa aming sitwasyon. Amen. Sa Diyos ang papuri. Amen. Amen, amen. Palakpakan po natin ang ating buhay at kapangyarihang Diyos. Amen. Indeed, our God is good and His love endures forever. Amen po ba? Na tunay nga na sa umaga pong ito, alam ko po na excited ang ating mga puso sa salita ng Diyos na maririnig natin. At ngayon pong araw na to, si Bishop Leo at si Rev Stella at si Pastor Joseph po ay nasa Alaminos po sila. Kaya po, yung ating man pong pastor sa Alaminos, siya naman po ang kasama natin ngayon dito dahil may favor din po si Lord sa kanila. Sila po ay pupunta ng Boracay bukas. Bukas nga po, Pastor, ano po? Ayan po, at birthday din po ni Pastora Marivic bukas. Ayun po ay gift sa kanila po ni Patrick. So talaga naman pong nag-uumapaw ang kabutihan at kadakilaan ng Diyos sa bawat isa. And even po, bago po natin tawagin si Pastor Gab, I just want to acknowledge po sa ang kanyang buhay, maging si Pastora Marivic, si Nanay Vicky, kasama din po natin, ayan, si Patrick, maging ang bawat isa po sa atin na nandito sa tahanan ng Diyos, maging nandyan po sa mga kanya-kanya pong tahanan or nasan man kayo nandun po ngayong araw na to. So, mapagpalang umaga po sa bawat isa at alam ko po na sa pagpupuri, pagsamba pa lang po natin kanina sa ating Diyos, bukas na po ang ating mga puso to receive what He had for us this morning. So, wag na po nating pakatagalin, tawagin na po natin ang ating nag-iisang pastor sa Alaminos, Pangasinan na napaka-masunurin po, napaka-humble at nakita ko po how the Lord truly, kumbaga yun talaga pong puso na binigay sa kanya ni Lord na from Paranaque po ay dinala siya sa Alaminos, yung pong pagsunod niya sa Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, tawagin po natin ang atin pong nag-iisang Pastor Gabriel Cruzada. Amen. Purihin po ang Panginoon sa kanyang buhay. Yung palakpak po na pinagpala ng Panginoon, dapat po naririnig. Yung super blessed po sa Panginoon. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Yung super blessed po. Kanina po habang nakikinig ako sa testimony ni Kuya Albi, nagiging third eye ako. Kasi sabi, hindi naman po third eye, third eye. Kasi grabe yung favor ni Lord. No? Grabe talaga. Pagka ikaw namatay ka sa sarili mo at nagtiwala ka sa Panginoon, yung favor ng Panginoon mararanasan. Do you believe? Gusto niyo maranasan? Ayun, katulad ng sinabi ni Pastora, sumunod kayo. Amen? So sa umagang ito,
ay napakadakila po ng Panginoon dahil nagkaroon po ng switch. Yung taga rito napunta ng Alaminos, yung taga Alaminos napunta po dito. I was so glad na sinabi sa akin ni Bishop na, Pastor, ikaw po ang magturo. So, para akong naninibago. Na-miss ko tong lugar na to. Na-miss ko kayong lahat. Sabi mo sa katabi mo, na-miss kita. Kasi 1 linggo kayong hindi nagkita, maliban na lang yung taga rito. Amen? Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Sabi nung isa, na-miss kita. You know, praise God dahil po napakabuti ng Panginoon. Hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko, but the only thing I know that the Holy Spirit is here. Kasi you cannot win the victory without the outpouring of the Holy Spirit. You cannot feel the presence of God without the Holy Spirit. And without dying yourself, you cannot feel the presence of God, and you cannot feel the outpouring of the Holy Spirit. Amen? So today, sabihin mo sa katabi mo, wala na ikaw. Yung dating ikaw. So ang tema natin ngayon ay empowered with the Holy Spirit. Let's open our Bible in the book of John, chapter 12, verse 20 to 24. Yan. So ito po yung time na when Jesus predict His death. Sabi po dyan, some Greek who had come to Jerusalem for the Passover celebration paid a visit to Philip. Si Philip po yung evangelist who was from Bethsaida in Galilee. Next po. They said, Sir, we want to meet Jesus. Philip told Andrew about it, and they went together to ask Jesus. Jesus replied, Now the time has come for the Son of Man to enter into His glory. I tell you the truth, unless a kernel of wheat is planted in the soil and dies, it remains alone, but death will produce many new kernel. Magkakaroon po ng magbubunga pa. A plentiful harvest of new lives. To God be the glory with His word, and be blessed with the word of God. Father God in heaven, bless your holy name with this place, O Lord. As we gathered in this, O God, we want to hear your message today. Hide me under the shadow of your wings, O God. You must be increased, and I must decrease. In Jesus' mighty name, amen. Amen. In this verse, you will notice about Jesus Christ speak about the seed. Kinakausap niya dito ang mga tao nung panahon na yon patungkol po sa isang talinghaga, na ang talinghagang ito ay pumapaloob sa sinasabing buto ng trigo o kahit anong klaseng buto. And Jesus said that in the death ng buto ay magkakaroon ng panibagong, unless the seed fall and die, no, he will not be grow, he will not be become fruitful. Now, sa umagang ito, mga kapatid, no, if you are saying that you are a true believers of Christ and empowered with the Holy Spirit, you must know this. Dahil nga po ang tema natin ngayon, sabi nga nun, Acts chapter 1 verse 8, kapag bumaba ang banal na Espiritu Santo, you will receive power. Sabi mo sa katabi mo, power. Bakit may nagtataas ng kamay na ganon? Power. Hindi ganon. Power. Di ba? You will receive power. So you must know about these things na kung saan sinasabi ng Panginoon na dapat nating maunawaan na ang isang buto ay dapat mamatay. No? But its death will produce many new kernels. Magkakaroon ng panibagong mas marami pang buto. A plentiful harvest of new lives. Amen.
Siguro naman po nakikita niyo yung nangyayari sa Alaminos. And alam niyo po, natutuwa po ako sa Panginoon. By the grace of God, for to God be the glory, no? Dahil po, even in the midst of the pandemic, napakahigpit po doon ngayon, no? You cannot have a Bible study or any tawag nito, gathering, kahit po sa bahay-bahay. Ang tatakot po ang mga tao. Actually, naka-encounter po kami doon. Sabi namin, mag-Bible study tayo sa inyo. Ang sabi nung pinuntahan namin, ay, ano po, nakakatakot po. Vaccinated na po ba kayo? Ganun po ang mindset. Pero by the grace of God, no, ang mga kapatiran ay nagtulong-tulong. No? And nakakatuwa po. Bakit? Dahil po, yung ginagawa ng Panginoon ay grabe. No? So I'm not saying na dumadami, but yung talagang pagsama ng Panginoon. Now, sabing ganun, if you are saying that you are a true believers of Christ, I'm always saying this, no, kahit po sa live stream, I'm saying na, kung ikaw ay tunay na mananampalataya ni Kristo, kasi marami po nagsasabi talaga na mananampalataya ni Kristo, pero hindi naman tunay. Tama? Sabi nga po, ang puno, makikita mo, saan? Sa bunga. I'm a believers of Christ, pero nakikita mo ba sa bunga yung pagiging believers of Christ? Believers ka lang, hindi ka true believers of Christ. Okay, this morning, pag-usapan po natin to. Ang title po na pag-uusapan natin ay Useful to the Ministry. Sabi mo sa katabi mo, bagay tayo. Layo ng katabi, no? Tawagin mo siya, bagay tayo. Ayan. Bagay tayo ha, sabi mo, bagay tayong lahat. Sa mga nanonood po sa kanilang mga tahanan, kung nag-iisa ka, sabi mo kay Lord, bagay tayo. Kung may kasama ka, sabi mo sa katabi mo, bagay tayo. Okay? So, because you're empowered by the Holy Spirit, no, maging useful ka to the ministry, no, nang sabing ganon, ang team natin is empowered by the Holy Spirit. Now, there are three things, no? Three things. Okay? Three things to remember to be useful to the ministry. Okay? Three things. Okay, yung things po dyan, may nakalagay akong open and close parenthesis dyan eh. Sa things, ano pa yan? Bagay. Okay? Three things, lagyan nyo na lang po, open and close parenthesis, na bagay. Okay? So, hindi po yung mga bagay-bagay, kundi bagay mismo. Okay? Parang katulad nitong face shield. Bagay. Okay? So, yung tema natin kaninang binasa, kailangan mamatay muna ang buto bago tumubo. At pag namunga, marami, magkakaroon daw ng maraming bunga, magiging plentiful of harvest. You know what? Jesus Christ is saying this, not about the seed itself, but for His followers, yung true believers of Christ. Sabi mo sa katabi mo, mamumunga ka. You know, it is the time sa atin sa buhay natin ngayon, especially nowadays mga kapatid. Napapansin niyo po ba yung trending? Andiyan na yung mga variant, B117, B111, B111.138, yung pinakahuling variant po. Alam niyo po ba yung B117? Hindi niyo alam? It's a formula po ng chemistry. See? Nagulat kayo, no? O, so ano nangyari ngayon? This thing is not exactly a virus, but it is a work of the devil. So buhay natin. Ginagawa na ng demonyo to. Bakit? Para mga mananampalataya bumagsak, mamatay. Ang kanilang faith sa Lord. Eh, ang gusto ng Panginoon, mamatay ka para magbunga ka. Pansinin niyo po, ang daming church ngayon nagsara. Bakit? Ayaw na magsimba ng mga tao. Natatakot, baka ma-COVID. Ba't ka matatakot kung balot ka ng kapangyarihan ng Panginoon? Amen? You are empowered with the Holy Spirit.
Sabing ganun kanina nung kinakanta natin, kaya mong tapakan yung demonyo. Sabi nga ganun, we are victorious. Nasa atin na si Jesus. Pinagwagian niya na lahat. Matthew chapter 28 verse 18, sabi ganun, binigay na sa akin ang kapangyarihan ng langit at lupa. And ang sabi ng Panginoon, I have overcome the world. John chapter 16 verse 33, in this world you may have tribulation, but in a good cheer, I have overcome the world. What Jesus Christ overcome is your overcome. Amen? Kung ano yung pinagwagian ni Kristo, pinagwagian mo na. 3 things to remember. 3 bagay na matandaan natin. To be useful to the ministry. You know, church, we have to be useful in the ministry of God. Number 1. Yan. Okay. Staff. Yung pong hawak ni Moses. Yung hawak ni Moses. What is staff? In Hebrew word, staff means mate. Translated rod in King James Bible. Nilagay yan ng King James rod kasi tinranslate nga yan ni King James eh. Now, ang rod ginamit or ang staff ginamit ni Moses. God let Moses to use his staff to show or to perform a miracle of victory. At kung atin pong iintindihin ito, maintindihan, no? Nakalagay po diyan sa Exodus chapter 14 verse 14. Let's read. Sabi ganoon, escape through the sea. 15 pala. Escape through the Red Sea. Then the Lord said to Moses, why you are crying out to me? Tell the people to get moving. Pick up your staff and raise your hands over the sea. Basahin nyo, pick up your staff and raise your hands. Taas mo yung staff mo, raise your hands, ipatong mo, itutok mo sa dagat o sa tubig. No? Sabing gano'n ng Panginoon kay Moses, bakit umiiyak ka sa akin? Bakit tinatawag mo ko? Ba't hindi mo sabihin sa mga tao mo, lumakad lang kayo at itaas mo yung kamay mo, yung kasama yung tungkod mo, itutok mo sa tubig. Try to analyze the word, mga kapatid. If you are sitting on that word, ikaw yung staff. Sabihin mo sa katabi mo, bagay tayo. Ikaw yung staff. Nowadays, ikaw yung staff na ginagamit ng Panginoon. To be useful in the ministry, you should be a bagay. You should be a things. And sabi dito, kailangan nakatutok ka doon saan? Kailangan yung staff nakatutok sa tubig. And you know this, sabing ganon, no? Ang tungkod ay pinatatapat sa tubig ng Panginoon, sa dagat, upang, ano pong gawin? Maipakikita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. For us to be useful in the ministry on God, we should be like staff na nakatapat po sa tubig. Which is, what is the tubig in the Bible? The Word of God. Amen? Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, marami pong simpleng bagay. Parang, napakababaw na siya kung sasabihin ng iba, read the Bible, read the Bible. Yes, of course, we have to go back in this type of grow. Kailangan natin, we have to read the Bible every day. Alam niyo po ba ang gagawin sa inang kaaway? Babatuhin ka ng babatuhin ng salita. If you are always in front of the Word of God, you can also use the Word of God against the devil. Amen? Jesus said, sabi niya ganon, sabi sa kanya ng demonyo, o sige nga, kung anak ka ng Diyos, yung bato na yan, gawin mong tinapay. What Jesus says, in Matthew chapter 4, verse 4, yun ba yung original niya? Hindi po. Nakalagay po yan sa Deuteronomy chapter 18. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. See what Jesus said, yung Word of God, ginamit ng Panginoong Yesus to
fight the devil. If you don't have a word of God in your life, in your heart, for sure, hindi mo kayang daigin ang gawa ng kaaway sa buhay mo. Pag may narinig kang hindi maganda sa paningin mo, ay sa pandinig mo, wala na. Babagsak ka na. You must be saturated with the Word of God. At kahit na may salitang binibitawan against sa iyo si Satanas, or sa ating lahat, ang Word ni God ay pwede nating ipanlaban sa Kanya. Napakasimple lang po, pero maraming mananampalataya ngayon. Kapag ka may narinig na hindi magandang salita, ang ipapalit, hindi rin magandang salita. Am I correct? Hello? Di ba? Uy, alam mo si ano, ganyan. Nung narinig ni ganyan, uy, siya rin naman ganyan din eh. Amen? Hindi lang po sa outside world, maging inside the church. Alam niyo, sabi ng 1 Timothy, maging si Satanas ay sumasamba din. Ngunit, nangangatal. Kaya nga, alam niyo sa totoo lang po hindi lahat ng nasa loob wala po dito nun. Nakikita ko naman po nag-uumapoy kayong lahat. Alam niyo po, kahit po, siguro sa ibang church, wag naman po sa JBLU Lord, wala naman, di ko naman nakikita. May mga churches na nasa loob na ng church. Ang tinitingnan, yung mga katabi, ang pangit naman ang suot nito. Mas gwapo pa ako dito. Ang itim-itim naman niya. Paano ko na sa Alaminos kayo, mga kapatid? Ay, kaiitim na mga tao doon eh. Tignan niyo ang kulay ko ngayon. Ay, kagagala namin doon. Ayan ang kulay ni Pastor Gab. Dati ang puti-puti ko na, Lord. Kailan babalik yung kulay ko? You know, huwag nating isipin to. Ang sabihin natin, kahit na ganyan ang itsura niyan, pinaputi na ng Diyos ang kanyang pagkatao. Amen? Hindi natin dapat binibigyan ng halaga ang mga salitang nilalabas ng kaaway sa atin. Ang bigyan nating halaga, mag-focus tayo, doon sa salita ng Diyos. The usual picture of stop it straight. Dapat diretso lang ang tingin natin kay Jesus. Amen? Huwag tingnan ang nasa paligid. Ang kahinaan ng iba, ang kamalian nila. Pag empowered ka ng Holy Spirit, nakapokus ka lang kay Jesus. Amen? Hindi mo nakikita si Van. Hindi mo nakikita si Kuya. Si tatay pala. Tatay daw eh. Ito, mahilig mag-vlog to. Di ba? Hindi mo nakikita yung ibang tao. Ang nakikita mo, kahit sino makasalubong mo sa loob ng church, si Jesus. Amen? Just focus on Jesus. Hebrews chapter 12 verse 2, focus on Jesus, the author and the finisher of our faith. He is the only thing na kailangan mo. Hindi mo kailangan yung mukha ng katabi mo. Ang kailangan mo si Jesus. Pag medyo kinakalabang ka na ng kaaway, marami ka nang naririnig, Lord, saturate me with your word. Give me your word, Lord. Kailangan ko ang salita mo. Kasi sabi ng Panginoon, ang sino mang umigib sa akin, sa kanyang bukal, yung tubig, yung word of God, ay hindi na mauuhaw. Kaya maraming mananampalataya ngayon nanghihina. Bakit? Hindi na nabubuksan yung Bible. Ang binubuksan na, meta. Hindi nila alam yung meta. Kuya Ban, paliwanag mo nga, sino ba yung meta ngayon? Sa mga millennial, sa mga bago. Did you know that Facebook is already a meta? Buti pa si Pastor Gab, matanda na, kaya alam ko nangyari. Palit na po ng pangalan. Imbis na yung Bible, Facebook agad. Imbis na manood ng praise and worship, ang pinapanood yung gumaganong-ganon. Kaya pag pinabili mo yung bata sa tindahan sa Alaminos, naku, napakarami po. Aling nena,
Pabili nga po ng suka ninyo. Ay nako, yung pong mga youth natin doon, ha? Ako po, tuwiran ako nagsasalita sa inyo. Pag nakita ko po, shh, ayoko yan. Sa loob po ng church natin, hindi po ako nagyayabang sa inyo. Sa loob po ng church natin doon, ayaw na ayaw ko po may naglalaro ng games. Pag nag-games, labas ka. Pag nanonood ng TikTok, labas ka. Minsan nag-set up pa eh. Ginamit pa yung ganito natin, na meron pang ipit. At tapos ang background niya, move forward. Pumupwesto. Hoy, anong gagawin mo? Magre-recording ka? Eh, nakaganon na. Hoy, labas. Minsan kasi hindi tayo saturated ng Word of God, kaya kung ano-anong word ng mundo ang umapasok sa utak natin. Amen? Di ba? Ang newsfeed mo, hindi na yung devotion mo. Ang newsfeed mo, yung mga comment, ito pa pinakamalupit. Nag-post ka. Ang expectation mo, yung mga friends mo, magla-like. Ay, hindi ka ni-like ng best friend mo. Malulungkot ka ngayon. O sabi ng demonyo, ayan. O kasi. Pero pag saturated ka ng salita ng Diyos, maaalala mo na si Jesus ang kailangan mo. Hindi mo kailangan ang likes nila. Because if you are worshiping God, Jesus or God likes you. Amen? Gusto ng Diyos yan. Kaya kanina yung ginagawa natin, talaga pong grabe yung napipil ko yung Holy Spirit. Sabi ko nga, grabe, parang, sa Bagay, sa Alaminos po, ganyan sila ngayon. They were all outpoured with the Holy Spirit. Every time na may prayer kami, the Holy Spirit comes down. They are speaking in tongue. Yes, Alaminos po. For the span of 8 months, ito na po sila. Kahapon po, sabi ni Bishop sa akin, Pastor, they were all filled with the Holy Spirit. Talaga pong ang haba daw nung nangyaring yung ending, yung commission, ng kanilang lecture. If you are saturated with the Word of God, babad ka, nakatapat ka sa salita ng Diyos, nakatulad ka ng staff ni Moses, the miracle will perform by God to you. Ginawa ng Panginoon nung tinapat ni Moses, yung staff sa tubig, hinati ng Panginoon yung dagat. Kapag babad ka sa salita ng Diyos, nakatapat ka sa salita ng Diyos, ang Diyos ang gagawa ng daraanan para maayos ang paglalakbay mo. Amen. Secondly, the cloak. Second things to remember to be useful in the ministry is the cloak. You know what is cloak? Next slide po, para makita nila. Ayaw. Sige po, sabihin ko na lang sa inyo. Ayan. Cloak yung pong nakapatong na damit sa mga Israelita or sa mga Jews. No? It's an upper garment or exterior. No? Nakapatong po yan, malaki yan. Pero wala pong sleeve yan, walang sleeve. Nandito lang po yan nakalagay. Parang yan po, ang tawag po kasi niyan ay tassel or garment. Yan pong, na yan. Mas malapad yun dyan, yung cloak. Malaki sa yun, no? Oh. Yan, yung suot-suot niya, oh. Yan, ganyan po yan. Ganyan din ang itsura niyan. Yung kulay niya, ganyan. Pero sa mga Hudyo po, meron pong itim, dilaw, green at saka pula. Sa talaylayan, tassel. Yung laylayan po niyan. Doon nalalaman kung Hudyo. Okay? It emphasizes who is the Jew or not. Yan po yan. Now, an exterior tunic, wide and long, reaching to yung dito lang po sa bukong-bukong. Ayan. Without the sleeve. Okay? Now, cloak. Pag binasa nyo po yan, doon po sa aklat ng 2 King chapter 7, chapter 2, verse 7 and 8, sabing ganon, ito po yung istorya ni Elijah, at saka ni Jezebel. Ayan na po yan. Ito na po yung papaalis pala si Elijah.
Ma-rapture na po siya dyan. 50 men from the group of prophet also went and watched from a distance as Elijah and Elisha stopped beside the Jordan River. Huminto sila. Kasi si Elijah aalis na. Si Elisha nangungulit, sasama ako. Gusto kong masaksihan. Gusto kong makuha yung anointing. So talagang pumilit-pilit siya. Then verse 8. Then Elijah folded his cloak together and he struck the water with it. The river divided and the two of them went across on dry ground. You see? Yung cloak, pinagamit ng Panginoon yung cloak kay Elijah to perform a miracle para ma-divide yung Jordan River. Although Jordan River po, it's not like kasing laki po nung ginawa ni Moses, yung dagat. But during the time, the Jews used cloak to cover up their body from cold, except, doon po sa suot-suot pa nilang garment. Kaya may nakapatong pa dyan nasa loob. Maliban doon, nagsusuot pa sila ng cloak. It also indicate if a man wearing is Jew or not. Okay? In times of coldness in our spiritual life, sa panahon ng ating panlalamig, sa ating buhay Kristiyano, you need the cloak which is the embrace of God, and where you can find the embrace in His presence. Amen? Kapag mayroon kang nararamdaman panlalamig sa iyong spiritual na aspeto, you need the embrace of God. You need the cloak, the embrace of God. At ang embrace ng Panginoon, ang pagyakap ng Diyos, saan mo matatagpuan? Sa presensya ng Diyos. That's why you have to go in the presence of God. You have to sit on the presence of God. You have to seek in the presence of God so that you may experience the embrace of God at ikaw ay maiinitan kapag ikaw ay nalalamig. Amen? Sabi mo sa katabi mo, bagay tayo. Ang lamig ng aircon. Pwede ba dalhin sa Alaminos yan? Kung kaya naman. You have to go in the presence of God. Meaning, we must be always seek the presence of God so that you will feel His presence. Amen? Dapat lagi mong hinahangad, Lord, I want to feel your presence. Alam nyo, araw-araw, yung aking pong motor, pinag-pray po namin ni Mrs. ni Pastora yan, Lord, itong motor na ito gagamitin namin sa pagmimisyon. Gamit na gamit po sa Alaminos. Araw-araw po bumabiyahe ako, lalayo po ng distansya. Pero every time na ako po ay sumasakay, kahit po hindi kasama si Pastora, sinasabi ko, Panginoon, I want to experience your presence today. I want your embrace. Panginoon, alam ko na kapag kayo niyayakap mo ko, iniingatan mo ko, Panginoon. Amen? Hindi natin dapat tinitingnan ang presensya ng Panginoon sa loob lang ng church. You know, God is an omnipresent God. God is everywhere. You can feel the presence of God inside your bathroom. You can feel the presence of God inside your car. You can feel the presence of God in your kitchen. You can feel the presence of God in your work. You can feel the presence of God in your seat. You can feel the presence of God wherever you go. Amen? So that you will always be you'll always be using the cloak of God, kinakailangan nandoon ka sa lagi sa presensya ng Panginoon. And so are we. We need the presence of God, the cloak, so that we can experience the empowerment of the Holy Spirit and have His anointing. Kasi po doon po sa verse 13 and 14 yan, nakakuha na po ni Elisha, yung robe, ay yung cloak. Ngayon ang problema niya, tatawid siya sa ilog Jordan. Sabi niya, gantong-ganto yung ginawa ni Elijah. Ginawa niya po, and you know what? When Elisha catch the cloak, yung pagka-rapture po kay Elijah, nakuha niya yung cloak.
the double portion of anointing comes to Elisha. You know what? If you are surrounded with the cloak of God, you will have the anointing of the Lord. Amen? It's not just si pastor lang ang may anointing. Si sister lang, yung ministry head lang ang may anointing. No, you can have the anointing of God if you have the embrace of God. Ako noon, ganyan din ang katwiran ko. Nung tinitrain ako ni Bishop, hindi ko kaya yan. Tatakot ako. You know, in Alaminos, every Monday po, meron po kaming tinatawag na mentoring. Tinuturuan ko po yung mga young people, kahit po yung mga leaders who want to know how to preach the gospel of God, how to be courageous, how to be bold in expressing the word of God. At ito po yung nakakatuwa. Bago po kami umalis, nagkaroon po kami ng emergency meeting. At naglagay na po ako ng mga schedule. Sa mga Bible study po, may mga nagtuturo kahit wala na kami. Amen? Ang tatapang. Bakit? Kasi lagi ko sinasabi sa kanila, kahit nasa bahay ka, you have to experience the presence of God. We should have to experience the presence of God. You have the anointing, you have the Holy Spirit, and you need to have the cloak. Kalabitin mo, abutin mo lang yung katabi mo, sabi mo, bagay talaga tayo. Bagay talaga tayo. Mamaya ulit. And lastly, number 3. Stone. Wala na po akong picture. Bakit? Kinakailangan ko po ba i-picture sa inyo kung ano yung bato? Hindi po pusong bato, ha? Baka mamaya, iba na naman tumatakbo sa isip ninyo. Oh. In Matthew chapter 16, verse 18, Jesus says to Peter, ito po yung time na sinasabi po ng ating Panginoon, ano ko sa inyo, ano ko sa inyo, di ba? Ikaw yung gano'n, ang dami lang sinabi. Pero sinabi lang ni Peter, ang sinabi ko, ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ang Messiah. Kaya sabing gano'n, now I say to you that you are Peter, which means the rock. And upon this rock I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it. Tignan niyo po Sinabi kay Pedro, ikaw Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang iglesia at anumang kapangyarihan ng may-ari ng kamatayan ay hindi magwawagi dito. So tignan niyo po ito. Sinabi ni Jesus na ang iglesia na nakatayo sa ibabaw ng bato ay hindi kayang matinag kahit ang dyablo ang may kagagawan. You see? Tingnan niyo po. Ang tinutukoy na iglesia dito ay tayo at ang bato si Kristo. Tama? Alam po ba natin yan? Kaya't dapat we always stand for Jesus. At anumang bagyo ang dumating, ay nakatayo pa rin tayo. Hindi yung may narinig ka lang na hindi maganda sa iyong paningin. Ayaw ko na. Ayaw ko na sa church na yan. Hindi ka lang nasundo ng service. Pastor, ayaw ko na mag-church. Hindi lang ako sinundo. Hindi lang napagbigyan yung gusto mo. Ayaw mo nang mag-church. Nangiiwan ka na sa group chat. Hello? Ang iglesyang nakatayo sa bato, kahit bumabagyo, hindi nagagalaw. Amen? Kahit binabagyo ka ng pagsubok, kahit anong gawin sa inyo ng demonyo, nakatayo ka dahil nakatayo ka sa ibabaw ni Kristo. Dapat ganon. Kahit na anong problema, Lord, I will stand with you.
Awit ka ng awit, yes Lord, I will be with you. Tapos nakarinig ka lang ng hindi magandang salita, ayaw ko na. Sabi ng mga taga Laguna, ayako na. Sabi naman ng mga taga Mindoro, bali ba'y ayaw eh. Oh. Tignan nyo po kapag kayang mga bagyong yan, pinansin-pansin mo, time will ka makikita mo, nilipad ka na sa ibang ibayo. Wala ka na sa ibabaw ng pundasyon ng Diyos. Church, it's about time for us to know na hindi tayo katulad ng iba. Let's fight a good fight. Katulad ni Pablo, na kahit na nakaranas na maraming hirap at paninira ay hindi sumuko. Sabi nga doon sa 2 Corinthians chapter 4 verse 18, sabi niya ganoon, kami pinahirapan ngunit hindi kami sumuko. Nakaranas kami ng panggigipit ngunit hindi kami umayaw. Ang tanong mga kapatid, sa tatlong bagay na ito, first, the staff. Second, the clock. And the third one is the stone. Anong relevant nila? Anong relevant nila? The relevant here is, ang tatlong bagay na ito ay bagay. Amen? Ang bagay, walang buhay. Ang teksto natin kanina, maliban na ang buto ay mamatay at mahulog sa lupa, hindi tutubo at mamumunga. What the means of that? Ang bagay, ang ginamit ng Panginoon to be able to experience the miracle of God, to be able, God perform His miracle unto His life, unto our life, we must be like things. Patay tayo sa sarili natin. Amen? Kailangan natin mamatay sa sarili natin. Anong relevant nito? To be useful in the ministry, you should be dying yourself, but Jesus live in you. Amen? Grabe naman yung pastor na yun, naninigaw. Sa susunod, wag nyo na-invite dito yan, ha? Kasi ako, alam nyo na, ito po yung experience ko eh. If I myself, buhay ako sa sarili ko, to tell you frankly, ayaw ko na. Kasi kung buhay ako sa sarili ko sa hirap, sa dami ng pinagdadaanan mong problema, but I know God has a plan for me. Lagi po namin pinag-uusapang mag-asawa yan. Kaya nung pumunta po kami sa Alaminos, sabi ko, it's a new day. Bagong araw, bagong pakikipagbaka, bagong himala ng Panginoon. And we believe on God. Nung unang araw na tumapak ako sa Alaminos, sinabi ko, Panginoon, if it's your will, let it be done according to your will. Kuya Will, kailangan mangyari yung gusto ng Panginoon. Sabi ko, Lord, I don't want to see myself. I want to see you in my life. Church, it's about time for us. Ang lahat na ito ay bagay, walang buhay. Ngunit ginamit na Diyos upang magkaroon ng katagumpayan ang kanyang ministeryo dito sa lupa. You can be also used by God. But first, you must die to yourself. If you are saying you are empowered by the Holy Spirit, you must die for yourself. If you are saying you are true believers of Christ, you must die to yourself. Kaya tulad natin ating teksto dito, na malibang mamatay ang buto ay di mamumunga. Hindi tayo magiging mabunga unless na tayo mamatay sa sarili natin. And the life na buhay natin ngayon ay nabubuhay pa rin sa buhay natin. Amen? Rise up, church. We should die into ourselves so that God can use us for the success of His ministry. Let's unite our spirit to be useful in the ministry of God. Let's win soul in the midst of this pandemic. Don't let this COVID-19 stop you to give glory to God. You know, Jesus is coming soon. We need to hurry, win soul. You need to be fruitful. We need to be fruitful for the glory of God. The time is running, mga kapatid. Darating ang oras, di natin alam kung anong araw darating ang Panginoon. We're on the end times. We should not skip on the end times subject, but we should study the end time subject because God is saying in the near future, malapit na, napakatagal ng panahon nun, anong gagawin natin?
Magiging stagnant pa ba tayo? You should be things. Maging bagay ka na gagamitin ng Panginoon. Walang buhay kundi si Kristong nabubuhay sa'yo. Amen? Let's sabihin natin sa sarili natin, hindi na ako mabubuhay. Si Kristo na. Kaya nga si Paul sabi niya, I am no longer live, but Christ liveth in me. I have been crucified with Christ. Sabi niya gano'n. Church, sa buhay natin, marami tayong pwedeng pagdaanan. But remember this, ginamit ng Panginoon ang bagay na yan at nag-perform siya ng miracle. If you want to be useful in this ministry, you have to die to yourself. You have to be embraced with the presence of God. If you are saying that you are empowered with the Holy Spirit, well, that's very good. But make sure you are truly believers of Christ. Palakpakan natin, Panginoon. Nevertheless, God will seek you. Hinahanap ka rin ng Panginoon. Saan? Sa lugar kung saan ang inyong dating tagpuan. Saan kayo dati nagtatagpo ng Panginoon? In your private room? In your prayer room? Or in your devotion room? Go back where the presence of God is. Let's stand. Sabi doon, I remember the testimony of Pastor Albi. You know, if you believe that God will do miracle in your life, nothing is impossible unto Him. Kasi totoo lang, marami kang pwedeng lapitan. Pero they choose to go with Jesus. They choose to believe in Jesus. They choose to focus on Jesus. They choose to have faith on God. Church, if you want to be fruitful in your life, focus on Jesus. Give praises to God. Give thanks to God. Because all the glories belong to Him. Jesus can give everything. Nothing is impossible unto Him. Our God is an omnipotent God. He's an omnipresent God, an omniscient God. Nothing is impossible unto God. Kung sa umagang ito, mga kapatid, dumadaan ka sa proseso ng Panginoon sa iyong buhay, na minsan, Lord, nabubuhay pa ako sa sarili ko. Minsan, Panginoon, yung dating ako, nandito eh. Minsan, Lord, hindi ko kayang labanan. Kasi hindi na ako saturated ng salita mo. Kaya ngayon, Panginoon, narito ako, nais ko po, Panginoon, balutin mo ako ng iyong presensya. Balutin mo ako, Panginoon, ng cloak of your embrace, O God. Paginitin mo akong muli, Panginoon, maalala ko ang iyong mga salita. Hindi na ako, Panginoon. Yes, I want to be useful in this ministry, O God. God, if you are saying, church, that you are empowered by the Holy Spirit, make sure with these things, you are experiencing the presence of God. You are experiencing the embrace of God. Na kahit na anong dumating sa buhay mo, hindi ka matitinag because you are standing in the rock of God. You are standing in Jesus. You need this church. Mga kapatid, mga magulang, ang Diyos ay nauuhaw sa papuri natin sa Kanya. Sinabi ng Panginoon, unless we must die into ourselves. Sometimes nabubuhay yan. Hindi natin maiwasan. Pero alam mo, kapatid, kapag may salita ang Diyos sa iyong puso, kaya mong labanan yan.
Minsan, eto ka eh. Eto ka, kapatid. Eto ka. Pero alam mo ba, inaantay ka ng Panginoon to go in this presence, to go in the embrace of God. We must die in ourselves. Oh, Shandara Baba Sikara Labayande, oh God. Shandara Baba Yandela Sikara Labayanda. Oh, yes. Feel the presence of God this morning. Huwag kang papayag na lilipas ang oras na ito, hindi mo mararanasan ang presensya ng Panginoon. May ginagawa ang Diyos sa buhay mo sa umagang ito. Kumikilos ang Panginoon, kapatid. Huwag mo sayangin ang pagkakataon na ito. If you are feeling down, if you are feeling lonely, if you are feeling alone, the presence of God is here. The presence of God is here. Shandala basikala labayanda labasandara babayande. Nisika baba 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 baba. Asakaya chikara labayanda labasakaya baba baba bayande. Otsara baba bayande. Come on, church, feel the presence of God. The Holy Spirit is coming down. The Holy Spirit is coming down. May ginagawa ang Panginoon. May ginagawa ang Panginoon. Hallelujah. Orala sikara labayande. Usika baba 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 baba. Oh, yes. Hallelujah. God is embracing you. You know, mahal ka ng Diyos. Niyayakap ka ng Diyos sa oras na ito. Nililingap ka niya. Nilalagay ka niya sa kanyang mga bisig. At ikaw ay kanyang pinag-ihele. Nilalagay ka niya sa isang lugar. Inaayos niya ang iyong buhay. God is embracing you right now. Come on, church. Shkaralabayanda, nalabasanda, nalababayanda. Randalahanda, labasika, bababayanda. Purabahanda, labasikaralabayanda, lahanda, labasyanda. Yes. May binabago ang Panginoon sa buhay natin. May tinatanggal ang Panginoon sa buhay natin. Pinapatay ng Diyos ang dating tayo at binubuhay ng Panginoon ang Espiritu mo. Sangat ang Espiritu ng Panginoon ay nagtatagpo sa pagkakataong ito at ang pagkatagpong ito ay magkakaroon ng magandang kalwalatian sa iyong pagbubuhay. Yes, you will experience the presence of God. We must be like things. We must be like cloak. You must be like staff. You must be standing on the rock. Shkaralabayande. Sandarababayande. Yes. Hallelujah. Someone is receiving a healing right now. Someone is receiving a healing right now. I can feel in my spirit. I can feel in my spirit. Maaring dumadaan ka sa matinding pagsubok ng iyong buhay. Marami kang naririnig na salita. Marami nagpapabagsak sa iyong espiritual na aspeto. Kapatid, sa oras na ito, sinasabi ng Panginoon,
tinatanggal ko na ang lahat ng sinabi nila sa iyo at ang salita ko ay nasa iyo na. God is embracing you right now. You have the embrace of God. God is putting you a cloak. God is saying that I will transferring you from the rock that I have said to Peter. The Holy Spirit is empowering you right now. This church is empowered with the Holy Spirit. Don't waste anything, but receive the empowerment of Holy Spirit. Father, in the name of Jesus, thank you, Lord, for your outpouring Spirit in this place, O Lord. Salamat, Panginoon, sapagkat hindi ka nagkulang sa pagpapaalala sa amin. Salamat, Panginoon, sapagkat ang kagalingan at ang pagyakap mo ay naranasan namin. Thank you, Father God. In Jesus' name, everybody say, Amen and Amen. Praise the Lord. Let's give a hand to God. Amen, Amen. Praise the Lord. Let's have a seat. Amen. Amen. Tayo po. Praise. Amen. Tayo po idadako sa ating tithes and offering po. Open po natin ang ating Bible po sa 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7 po. Sabi po dito, one day, the widow of the Lord's prophet said to Elisha, "You know that before my husband died, he was a follower of yours and a worshiper of the Lord. But he owed a man some money, and now that man is on his way to take my 2 sons as his slaves. Maybe there's something I can do to help," Elisha said. "What do you have in your house?" "Sir, I have nothing but a small bottle of olive oil." Elisha told her, "Ask your neighbors to their empty jars, and after you borrowed as many as you can, go home and shut the door behind you and your sons. Then begin filling the jars with oil and set each one aside as you fill it." The woman left. Later, when she and her sons were back inside their house, the 2 sons brought her the jars and began to filling them. At last, she said to one of her sons, "Bring me another jar." "We don't have any more," he answered. And the oil stopped flowing from the small bottle. After she told Elisha what had happened, he said, "Sell the oil and use part of the money to pay what you owe the man. You and your sons can live on what is left." Amen. So nakita po natin dito sa binasa po natin is yung widow po na nagkaroon sila ng pagkakautang po doon nung namatay yung asawa niya. And yung pinagkakautangan po nila is papunta na para kuhanin po yung mga anak niya para gawing slave. Kasi para maging kabayaran po dun sa utang nila. So, ayun nga po, na-encounter po nila si Elisha. So, sabi ni Elisha kung ano ba yung maitutulong ko sa'yo. So, ang sabi niya is yung jar of oil na lang po yung meron sila dun sa bahay nila. So, sabi ni Elisha na, na kunin mo yung mga empty jars sa mga kapitbahay mo. Praise. Yan, kuhanin mo yung, praise. Kuhanin mo yung empty jars sa mga kapitbahay mo. Then, i-gather mo sila. So, simula po nung, praise God po, simula po nung kinuha po nung anak po nung widow yung mga empty jars. So, sinimulan na po nilang lagyan yung mga empty jars. And until po dumating sa point na wala na po silang mapaglagyan at tumigil po doon yung pag-flow po ng oil mula doon sa small bottle na meron sila. So, nakita po natin dito yung Panginoon is their great provider po that time. Doon po simula sa oil na dumalaw mula sa mga jars po. Nakita po natin yung pag-provide po ng Panginoon. And ganun din po sa buhay natin, kung paano po nag-provide miraculously yung Panginoon, doon po sa buhay ng mag-iina po, ganun din po siya gagalaw po sa atin ngayon ng mas higit pa. Amen po ba? Amen. But sabi nga po dito, but there is an action needed to receive God's provision in our finances. So may action daw po na kailangan tayong gawin para maranasan po natin yung provision ng Panginoon. So ano po yung action na yon? Obedience. Kailangan po natin
yung obedience sa buhay natin. Katulad po nung ginawa ng widow nila, di ba po? Nung sinabi po ni Elisha na i-gather mo yung mga jars ng kapitbahay mo, ginawa po nila. And doon po nag-start yung provision ng Panginoon sa buhay nila. Sabi po dito, we need to obey God's command regarding giving back to Him. So alam po natin kung ano yung command ng Panginoon, yung gusto ng Panginoon regarding po sa ating pagbibigay. And the Lord, and alam naman po natin, di ba, the Lord can bless unbelievers. Nakita po natin yung iba kahit po unbelievers, binibless po ng Panginoon na masagana yung buhay nila, na maginhawa yung buhay nila. How much more po tayo na naglilingkod at naniniwala sa Panginoon? Naniniwala po ba tayo na kung paano i-bless ng Panginoon yung mga unbelievers is ganun din niya tayo i-bless na naniniwala sa Kanya? Amen? So, sabi dito, believe that He can fill your vessel and He can full it. Nakita po natin sa buhay ng mag-iina, from empty to full. Gusto po ba natin sa finances natin po na maging ganun po yung mangyari sa vessel natin, from empty to full, na mag-overflow po yung blessing ng Panginoon. Amen? Sabi po nga dito, it takes faith regarding po sa ating finances. Kasi nga katulad po nung nangyari kala Pastor Albi, di ba po? Tinabi po nila agad yung tithes and offering nila sa Panginoon. And doon po nag-start yung miracle na ginawa ng Panginoon sa finances nila po doon regarding sa hospitalization po. Ganon din po sa buhay natin. It takes faith po na magbigay sa Panginoon. Yung dapat sa Panginoon para pong magsimulang mag-flow yung blessing ng Panginoon sa buhay po natin. And sabi nga po dito, let's claim financial breakthrough in Jesus' name po sa buhay natin, sa pamilya natin, na tayo po ay freely makapagbigay sa Panginoon ng walang doubt, walang takot, katulad po ng ginawa ng mag-iina. Amen po? So this morning po, let us pray po sa ating mga tithes and offering. Hallelujah, O God. Hallelujah, Lord Jesus. Oh, hallelujah, O God. We thank you, O God. We praise you. We honor you, O God. In our tithes and offering, O God, we thank you, O God, for the blessing, O God, na binigay mo sa amin nagdaang linggo, Panginoon. We thank you, O God, sa mga taong ginagamit mo to bless us, O God, para maging blessing din kami sa ibang tao at lalo na sa church na to, O Father God. Lord, I pray, Panginoon, na bawat tithes and offering na ibibigay ng iyong mga anak, O God, ay nanggaling sa kanilang mga puso, Panginoon, to give the best offering sa iyo ngayong umaga, O Father God. And Lord, we declare and we claim it, O God, sa aming mga finances, O God, from empty to full, O God, mag-overflow, O Father God, yung pagpapala mo sa bawat isa, sa bawat pamilya, Panginoon, na mararanasan namin yung Lord, yung kaginawaan, O God, sa aming mga finances, O God. Katulad ng ginawa mo, Lord God, sa mag-iina na yun, O Father God. Lord, as we obey you, O God, you will pay, O God, our debts, O God, sa mga tao, Panginoon. You will pay, Panginoon, yung mga pagkukulang namin, Panginoon, para makapagbigay kami sa iyo fully, Panginoon, sa iyong harapan, O Father God. We thank you, O God. We praise you, O God, sa aming finances, O Father God. And Lord, we thank you, O God, sa provision mo, O God. Lord, thank you for teaching us, O God, to obey you, O God, sa aming pagbibigay sa iyo, Panginoon, ngayong umaga, O Father God. We praise you, O God, in Jesus' name. Amen and amen. Delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my savior and my friend. By your grace I live and breathe to worship you. Oh, the mention of your greatness
victor's crown. Let your glory fill this temple. Let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. You were ever interceding as the lost become the found. You can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus the Messiah. You're the hope of all the world. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. As the cross the work was finished, you were buried in the ground. But the grave could not contain you, for you wear the victor's crown. Oh, hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Amen. Praise God. Dako po tayo sa announcement po natin for this week. So tuloy-tuloy po ang ating morning devotion. So November 1 na po bukas and meron pong bagong topic po o theme na binigay ulit ang Panginoon sa ating bishop. So subaybayan po natin from Monday, Wednesday, Friday, every 9 a.m. po. And sa gabi naman po,
Ayan po sa Tuesday po, every Tuesday, leaders and workers feeding po na ginaganap po ni Bishop sa bawat leaders and workers po, every 8 p.m. via Zoom po. And evening services naman po natin from Monday, Thanksgiving po, midweek, Wednesday, and sa Friday naman po, soaking. So every 7 p.m. po ito. Sa online prayer gatherings naman po natin, sa Fathers, every Monday to Saturday, 4 a.m., Mothers po, Monday to Friday, 5 a.m. And ang mga pastors po, Monday to Saturday, 5 a.m. Maging po yung mga youth, patuloy po namin ini-invite sa aming fellowship. Every Sundays po, 7 p.m. Through Google Meet po tayo. And ayun po, yung social medias po natin, pwede pa rin po nating i-like and share po yung mga live streaming natin sa mga mahal po natin na hindi po natin kasama sa oras po na to. And yun lamang po. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon. At muli po nating pasalamatan, ibigay ang mga papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, huwag mo ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko sa'yo. Dapat po tayo sa awang panalangin. Yes, Lord, hallelujah, O God. Salamat, Panginoon, sa mapagpalang umagang ito na kung saan, O God, na iyong salita, O God, na amin narinig. Tuloy nga, Panginoon, na may isa pamuhay namin ito, O God. At malakaran namin, Panginoon, na tunay, O God, na magtitiwala lang kami sa iyo. At ang iyong salita, Panginoon, ay sa pamuhay namin, Panginoon. At tunay, O God, ang mga tinuro sa umagang ito, Lord, nawa, O God, madala namin ito, O God, hanggang sa aming pag-uwi. At ma-share namin, Panginoon, sa makakasalumuhan namin, Panginoon, sa buong linggong itong darating, O God. Lord, sa iyong anak na ginamit, tunay nga, Panginoon, na patuloy mo siyang pagpalain,
Patuloy mo siyang bigyan ng karunungan, katalinuhan, at patuloy mo siyang palakasin, O God, na magampanan niya pa, Panginoon, ang pinagkaloob mo sa kanya, O God. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong mga anak na naririto. Tunay nga, O God, na pagkaingatan mo kami sa aming pag-uwi, sa aming pansamantalang tahanan. Tunay na, Panginoon, sa iyo na binabalik ang mataas na papuri at pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Sa lahat ay magsabi ng Amen. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlang ang manglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin,